Ay, hello sis, hello my craving, hello sis na Nakawaguchi. Andito kasi ako sa loob ng bahay, hindi ako makapag-open ng camera. Makikita na amo ko kasi balikan kita after 20 minutes, pauwi pa lang galing work. Oy, okay sis, thank you very much. Ay, thank you my craving. Thank you. Dikitan mo si na Nakawaguchi from Japan yan. Ay, oo. Ako katatapos ko lang yung last kay Contemporary. Sige lang, salamat sa pa-BG.
Hello. Aray ko. Nagdadabog. Pwede mag-mute. Imtin, pwede mag-mute. Sige. Matapos Mag-mute na ka mo. ako eh. Sige, Kamsak mag-mute Daniel. ka muna. Akala ko matutulog Sige. to eh. Mega shout out Jando Puti Vlog. At saka sa pinakamaganda na si Dats Francis. Mega shout out. James Lawrence. Mega shout out. Benjamin Mata Jr. Mega shout out. Ang lagi nagsasabi antok na daw siya. Tamsak Dan. Joe Bumagat. Mega shout out. Simply Me, ang babaeng marupok pero aakyat na yan. Simply Me. Mega shout out. Christina Gonzalez. BG muna, busy pa from Christina Gonzalez. Mega shout out. Shout out, that's Francis. That Francis from Genre Auto Vlog. Tulog muna ako mga Lodi. Kanina ka pa matutulog, Benjamin Mata Jr. Ano ba talaga yung totoo? Matutulog o hindi? Magsabi ka or umakyat ka dito. Christina Gonzalez, shout out from Gender Uti Vlog. Gender Uti Vlog, hello from Christina Gonzalez. Simply Me, ang babaeng may lagnat. Mega shout out. Baka naman, pwede makakakitan dito. Di ako pwede umakyat, Wimanias. Nandito si Popo. Sasabihan mo kay Popo na yan. Kaya mo. Sabihan mo na siya na, Umgoy. Simply Me, lumabas ka na, magpa-check up ka na para makabili ka ng yung pagkain.
Huwag ka na mag-ano-ano dyan. Sabihan mo na may check up ka ngayon, lalabas ka. Para makabili ka sa labas. Maraming salamat sa mga pagtamsak, pagpunta dito kay Imtim Vlog. May cravings. Mega shout out. Mega shout out sa inyong lahat na nandyan sa baba. Maraming salamat sa pagpunta sa LS ng ating host na si Imti. Tignan mo palang avatar palang ibang-ibang. Diba? Madam na madam ang avatar niya eh. Iba din. Iba din ang avatar ni Imtin. Madam na madam. Parang si Madam Simply Me lang. Ang babae nagsasabi na masarap si kumpare. Hoy, musta John Love Uti Vlogs from That's Francis. Grabe itong si That's Francis, oy. That's Francis, nandito naman ako, no? Pwede mo naman ako kumustahin din. Baka naman. Kicks Cortez, mega shout out. Ang nagsasabi na po sa inyong lahat. hindi siya makatulog kagabi. Mega shoutout po sa inyong lahat. Aimtin Vlog We Manihas at Simply Me ang babaeng marupok pero choosing na ngayon. Cooking muna ako, sabi ni Jan Robote Vlogs. At hello din kay Benjamin Mata Jr. Mega shoutout sa inyong lahat. At kay My Cravings Francis. Hello sa inyong lahat. Yes, ang buti na umakyat ka para may kausap ako dito sa taas. Matutulog din ako. Edi meow. Tapos lang mag-lunch. Sana all na tapos na nag-lunch. Pakita sana yung nasa taas. Oy. Gusto niyo mapakita ko. Nakahiga ako, Simply Me. Iba nakahiga. Parang Yes, labo ng camera ko sa nalinga. marupok si Simply Me pero choosy. Enrique Master Fishing Adventure, mega shoutout sa iyo. Dati Si Francis ang tawag kay Simply Me, ang babaeng marupok pero hindi pokpok, pero naging choosy na ngayon. Hello. Aba. Grabe naman ang settings ng camera dyan talaga. Tutok na tutok. Kaya nga eh. Imtin, ayusin mo kaya yung camera, Imtin. Baka naman. Naka side kami. Imtin, ayusin mo naman yung camera. Pindutin mo yung tatlo. Baka naman. Imtin, kapit lang Imtin. Nasaan ka ba? Saan ba ito si Imtin? Tignan mo, parang laki-laki namin ay. Master Enrique Adventure, Fishing Adventure, mega shout out. Ha, that's Francis from Simply Me. Ang babaeng marupok pero hindi pokpok, choosy na ngayon. Iba din yung mga tagline ni Simply Me. Mm-mm. Ate, paying po yung ng apple juice sa iyo para maka-catch up po at Simply Me. Imtin. Gusto ko matulog. Kaya nga, yung weather ngayon, masarap matulog kaya. Para mamaya na lang ako magkaliko ng gagawin kong video. Gusto mo nang magpahinga. Hindi ako masyado Paano, nag-iisip ka kasi. So, yung paano pa ma-edit, ilang araw ko na narinig sa iyo.
Uwi, reply ko na lang to mamaya para makita ko yung mga andyan. Sasama ko sa raffle ko lahat. Ay, sana kasali ako. Oo, sana kasali Oo, din lahat ako. kayo syempre dati pa kayo. Si Simple Me, panggaling. Kasama yan. Si Simple Me lang ang may sama. Imtin, ayusin mo ba? Pindutin mo yung tatlo. Pakipindot naman yung Tulad tatlo. kahapon, nag-announce pala, nagpaplano pa lang si Sige May pa. ano ba? Hindi, yung isa pa, yung tatlong Okay, box. Cabrera, Ayan, yan. Okay na yan. O, buksan nyo daw. Nasa pinto yata si Simple Me. Uy, nandiyan si Simple Me sa baba. Tulad kahapon, Ang baba. nagsabi na Hindi si ko ba? Wait lang. Kevin na gusto niya Wala. magpalaro. Wala Simple eh. Me, wala ka daw. Baba ko yung Wala. link. Pag Wala kahapon, to. nagsabi si Kevin na gusto niya magpalaro. Abay, pinaplano pala, palista na daw siya agad. Ay, hindi pa nga nagsisimula. Simple me panic. Teka, inaabura ko tong Agad na sa lista. Nangunguna na agad sa listahan. Abay, hindi pa sa sunod na pera. Unang si Simple Me. inaabura ko tong ano, nililinis ko para makapanik Rocky ako. Cabrera, hello, hello. Ayun na ang babaeng marupok pero juicy. Simple Me. Hoy, umayos kayo dyan. Stop. Linggo Ang kayo. babaeng gustong nangunguna sa listahan. Malaki yung pangangailangan ko eh. Ano ba? Siya So, sa pinaplano pa lang. pangailangan mo. Gusto mo na ako. Okay, sige. Grabe Hello, naman. hi, Kiko. Sabi ni Manino, andayin mo. Uy. Novi Cabrera. Ay, mga gwapo talaga. Ay, Simple Me, akala ko pumunta ka sa Bakit? hospital. Ba't di ka rin pumunta ng hospital? tapos na. Uy. Ha? Tapos na. Ang bilis naman. Tapos na. Kumain ka sa labas. Oo. Okay. Oo. Kumain ka. Kailangan Anong bilisan. kinain May mo? oras. May timer sila. Oo, may time. Ano lang. Kanin. Tapos Jollibee. nagkaka ka na, Jollibee talaga. nag-amugay ka kanina. Ah, Grabe na ako. amugay. Ay, syempre. Uy, ayusin niyo yung tagline ko. Marami na nagsasabi, ate, marupok ka pala. Ayusin niyo. Gonzales, hello. Maayos naman ang pagpapakilala sa iyo. Ang babaeng marupok pero hindi pokpok. Juicy na ngayon. Oo, maganda naman yung Grabe. tagline mo. Maganda nga. Gusto ko nga eh. Ang babae Na ako instant sikat. hindi pokpok pero naging juicy na. Instant sikat natin. Kaya nga, instant ka. Wait lang. Dito lang ako sa taas. Kunin ko lang yung tubig na binili ko para may tubig kami. Nagmo-monitor ako ng Ito, sige. temperature. Ng ano? Ng temperature. Uy, sakit Binigyan ba ka yun? ng thermometer? Hindi. Hindi. Dati sa akin to. Masaya bumili ka? Kiko, masakit ba yung swab test? Hindi naman sa lalamunan sila take. Kala ko masakit. Huwag ka mag-alala. Masakit pa Akala yung ko- kagat ng langgam. Akala kanina sa ilong. Nininervous ako. Wow. Natawas ko lang. Shut up, people. Iba na si Umgay. Iba. Ano lang lang. Katalo-tako lang. Tampay till the end. Uy, sige lang. Novi Cabrera. Kunin ko lang yung tubig ha. Diyan na kayo. Baba na ako. Andito na sila. Tapos nang maligo. Bye-bye. Bye-bye na. Sige. Ikaw muna dyan, Kiko. Sandali lang. Talagang ang iniwan mo. Mega shoutout po sa inyong lahat at salamat po sa pagtutok sa LS ni 18 Vlog.
Medyo busy lamang po ang ating kaibigan. Kaya si Mayor po muna ang bahala dito sa kanyang LS. Bangun tes kerja ikhlas kamu. John Rob Ote Vlogs, hello, hello. Here lang, sabi ni Simply Me, ang babaeng marupok, pero hindi pokpok, juicy na. Nasaan na ang ating mayor? Mayor Wee, saan ka na ba? September 16 po, may parapol ako. Nakalista na ba ako? Oy, sa parapol. Huwag kang mag-alala, Simply Me. Hindi ka malilista sa kanyang parapol. Lahat ng tentigas malilista, pero ikaw hindi. Agad-agad gusto ni Simply Me, listang-lista na siya sa Nawig Mouse. Hoy, malaki pangangailangan ko, Kiko. Pareho lang tayo. Kaya dapat ako ang manalo. Nasaan na ba si Mayor na ito? Talagang ako pinag-send ako ng link, tas maiiwan lang pala ako ni Mayor. Gusto kong matulog muna. Naantok ako. Kailangan ni kumpare ng ayuda. Oy, tumigil ka kay kumpare na iyan. Bibigyan mo ng ayuda, yung si kumare naman ang inaayuda ng kumpare mo. Hindi ka naman maaayuda. Christian Gonzales,
Christina Gonzalez, mega shoutout. Simply Me, hello. Yes, Miss Christina Gonzalez, pakidikit niyo na lang po si Simply Me, ang babaeng marupok pero hindi pokpok. Choosy na ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat at si Mayor nito talagang budol-budol itong si Mayor. Masasakal ko si Mayor na ito Ba't Mayor. Dito lang po sabi ni Karen Yang Channel. Mega shoutout sa iyo. Binibining Karen Yang Channel. Napakaganda Karen Yang. naman ng ano mo, yung bagong upload, ang ganda ng scenery at yung view. Puro halaman at mountain ang makikita. Napakaganda sa province nyo. Mayor, saan ka galing? Nandiyan ako, dito ako, bakit? Gusto ko talaga matulog. Mamaya na. May ka na matulog, ay. Anong oras na? May ka na matulog. Ay ko. Bumili ka sa ng tubig. Dino ko sa labas. Ano po? Para Matulog ka dyan sa sofa. Yeah. So, umidlig gawa ng napuyat ako. napuyat siya sa kakaisip. Tapos ang aga pang nagising. Kaya nga, pag gising ko, gising ka na. Anong oras na ba? Done with lunch, bangus ulam prito. Wow. Kanina balak, masarap ang bangus. Favorite ko talaga ang bangus. Magpiprito sana ako ng bangus kanina. Tinamad ako gawa ng, meron pa naman akong leftover na corn beef. Yun na lang ang ininit ko ulit. Sayang. Masarap ang bangus pag ibabad mo siya, ibabad mo siya na may bawang. Gusto ko sana gagawin ko, ilulutuin ko na syadong bangus yung may tomato sauce. Iprito mo muna tapos gigisa mo sa tomato sauce. Pero dapat boneless. Kasi ayoko rin ng hindi boneless. Sa mga yayamanin, ganun ang gusto nila yung mga boneless. Kami mga simpleng tao lamang. Talaga ba? Yan. Talaga ba? Imtin, sino ba imtin yayamanin imtin? Sagot. Imtin, sumagot ka. Tipid. Hello mga co-host, sabi ni Christina Gonzalez. Hello po, Miss Christina Gonzalez. Yes, tipid dapat dyan, Rob, kasi crisis ngayon. So, hindi pwedeng magtapon-tapon ng mga leftover. Kailangan na ulit-ulitin ang ulam hanggang sa maumay. Dito sa maumay. Meron pa nga akong natira, hindi ko pa nakupot. Mamayang gabi ulit. Ay, init ah. Grabe pawis ko eh. Gusto kong magprito ng mamayang gabi, daing na pusit. Kaso mangangamoy sa kusina. Mark Ablay, mega shoutout sa iyo, Mark Ablay. Ay, napindot na pala. Andiyan pala sa 18 Yes. Alam ko wala. Mark,
Busy Symphony. Ko dyan ha. Hindi naman Shoutout po sa mga poging-pogi natin mga co-hosts na nandito ngayon. Yeah, we Manihas and Kicks Quartet. Dito Yeah. lang ako sa Tapos ka lang po kumain. Mark Ablay, mega shoutout. Christina Gonzalez, mega shoutout. Karen Young Channel, mega sardine sa shoutout. mega shoutout kay Mark Ablay, ang kaloka-like ni Yan. Hello po sa mga nasa baba. Naglilinis kasi ako, di pa tapos. Hello 18 Vlog. Ah, Ba't okay. di ko kayo Matatapos marinig? din yan. Hello 18. Nainitan ako. Hello? Wala nga yun. Hello? Dali, ah. Okay na? Ayun, narinig ko na. King's co-host here, sabi ni Christina Gonzalez. Dikitan nga kita. Puro working. Sige, dikitan niyo yan sa France yan, si Sis Christina. Present Yeah. dito nakagising. Parang dikit ko na yan si Christina Gonzalez. Feeling ko lang. Mabait yan. Sobrang bait. Salamat sa play, Sisi ko eh. Sosyalin pala si Miss Christina Gonzalez. Bonjour! Bonjour! Christina Gonzalez! Bonjour! Ano pa, Portugal. Playing na po Bonjour ang sa'yo, Christina Gonzalez. Bonjour! Pangartista pa ang pangalan, Christina Gonzalez. Wait lang wait Kaya- lang. Matatapos na ako, konti na lang. Mark Ablay, Miles Ocampo lookalike. Hello. Miles Ocampo Ah, talaga. Miles Ocampo. Oo nga, si Miles Ocampo nga. Oo nga, si Miles. Si Miles Ocampo, dapat kasi papayat Ayun. siya eh. Oo. Yung mataba pa si Miles. Mhm. Yung nasa Bonjour! Bonjour! Yung nasa Christina. bulilit pa siya. Yung Oo. Bonjour! Bonjour! Ketchup! Ketchup! monetize na rin pala si Christina Gonzalez. Sabi yung inita. Bonjour! Bonjour! Buona Masel? Ano yun? Buona Masel? Buona Masel? Play na po Bonjour, kita ngayon, buena- Christina Gonzalez, yung Portugal Memories. Piniplay ko na Bonjour! po. Buena Masel? Buena Masel? Tama ba? Alam ko kung tama. Hindi ko alam kung tama yung sinabi mo, Buena Mazel. Bonjour. Ayos ang Sana upo po- mo, John Rock. Yes! Katapos ka lang kasi mag-lunch. Portugal. Katapos ka lang kasi mag-lunch. Ang ganda ng beach. Mali ba? Pakicorrect nga ako, Christina. Nako, hindi ako pwede pumunta sa France. Hindi ako pwede pumunta dyan kapag ganyan. Bonjour, buona set. Alam ko na. Buena Yes, ako. Mazel. Diba? Yes. Alam ko na. Ano daw? Kiko, papunta ka Bakit? Davao? Papunta ako, Pasibo ko. Pasibo. Pasibo po. Hindi Punta wow. kayong Davao. Ako, papunta akong Pasibo. Pasibo ko. Pasibo. Pasibo po. Here lang, sabi ni Karen Yang. Napanood yun na yung bago niyang upload, yung papunta sila ng Banay. Binay. Oo. Ganda ng view dun sa Binay- dinaanan. Binay. Ay, mas maraming ganito na ganon, Kiko. Sa amin walang ganung sa Pampanga, wala kaming ganun na ano. Dito meron, tapos meron pa siyang overview. Ano yan, pahingi. Ha? Hindi, ano? Kaya hindi. Ha? Ay, Pachibuku. Oh, sabi ko sa'yo, Christina, tama ako eh. Madimosen. Madimosen pala yon. Magbisaya ka na lang. Ay, hindi rin ako Bisaya. Hindi rin naman ako Bisaya, Inday. Christina. Ako'y Tagalog.
Katagalugan ba? Ano ba? Pachibuko. Si Wi Manihas, yan naman ay Tausog. Ito namang isa ay Kapampangan, si Kiko. Ako naman ay Quezon, Tagalog. Ay nako, minsan ay nagbabatangas na. Ako ay puro Kapampangan. O so Kapampangan ay Kapampangan. ang punto ay Batanggenyo. Ay nako. Wala pa rin dala yung kwan ko, kainis. Hanggang ngayon. Sinchat ko, wala pa rin. Mamaya pang Hintay mo lang. Di ba nga sabi mo nga minsan yung magano siya ng 20. minsan sabi mo nga kanina umaga yung hindi mo inaasahan ng dumarating. Ay wow. Umaga. Yun yaw. Ugot. Ay oo. Ay oo, Christina. Ay nako. Ano pang sabi pa niya kanina? Yeah. Pachibuko, Madimosel, or La Isla Bonita. Shoutout sa iyo. Ikaw daw ang susunod na gagawa ng monkey dance. Prince Ikaw daw. Alandito. Prince Ikaw daw, Alandi. Prince Alandimo. Sino? Si Prince? Gagawa siya ng monkey dance? Oo, siya. Di ba tapos na si ano ba yon? LJ. So si Prince Al naman yata ang titake ng challenge. Gusto kong makita Cristina Gonzalez, The Isla Bonita. Ayan. The Isla Bonita. Ba't may Isla Bonita? Taga Batangas ako. Pero di naman ako ganyan. Punto, Kuya John Road. Ay, ganun ga? Ay, taga saan ka sa Batangas? Prince Al. Eh, So pala yung Batangas, hindi ko lang alam. Lokaren. Lokaren, may Kenny hina. May Kenny, karatan kita. Wen, garod. Sabi ni V kanina, di ba naghihintay si V sa whitey niya? Sabi ni V, late na ako nakatulog sa kakahintay. Parang pagmamahal lang hinihintay. Umaga, kakagising ko lang, hinugutan ako. Wala May nomination pati pa sa kanina. Monkey dance. Di ko alam. Meron ba? Ano? Ako, kahit walang nomination, ni-nominate kita dun sa comment section. Sabi ko, ikaw ang gagawa sa susunod. Si Prince Al. Taga sa Nicolas, Batangas, mi, Kuya Cakes. Ikaw pala'y taga doon. Taga si nagkulukas ka ga. Ay nako, ako'y taga ano laang. Ay dyan laang sa may San Isidro. Pampanga. Ako naman ay purong Kapampangan, Prince Al. Ako'y dyan lang sa may taga San Isidro. Ay hindi kayo nakakapunta dun sa aming bayan. Magkakalayo ba yung bayan na iyon? I-google ninyo, nung makita nyo. Ako'y nakarating pala lang sa Batangas dun sa may bayan ng Lipa. Ang exaggerated ng punto ninyo, oy. Ay ano ga? Ano kang gusto mo? Prince Al. Kabayan, naang. Ay oo, ganyan sa amin. Ganyan sa amin sa Batangas. Pero hindi ako taga Batangas. Wala ka ba sa? Hindi ako taga Batangas, taga Quezon nga ako. Si Kabatang, gano'n. Yung mga kabatang. Pero sa amin, may ganyan din salita. May konti laang. Yeah, maganyan, laang. Konti lang. May konti laang, ganun lang.
1 hour travel pa kami from Lipa, sabi ni Prince. May mga kaibigan Ano ako ba? dyan sa Batangas, sa sa Punto Nasugbo, pre. sa Tagaytay, Oo nga. sa Barangay Kailaway. Taga saan ga si Cristina Gonzalez? Ikaw ba yung Bisaya? Ikaw gay Bisaya? Tignan nyo ang kasama nyo sa taas ang taray. Yes, mataray ang itsura ni Aimtin dyan. Parang madam na Madam eh. natulong. Kaya nga, madam same team. Mukhang among nagmamaltrato ng tulong. Ako'y Kaya yung pilat avatar. ako din eh. At ako'y nakataas ang paa. Ay siya. Ang init. Bisaya po ako, sabi ni Christina Gosa. Saan po kayo sa Bisaya, Christina? Saan sa Bisaya? Sa Visayas. Sa Romblon, sa Cebu, sa Davao, sa sa Dipolog, Bacolod, Negros. Saan po kayo? Visayas. Cebu, Leyte, Visayas. Ano yan? Siguro siya, saan ba mga part? Cebu. Sa puso mo ay sus! May ganyan. May gayon ka pa, Christina. Ay nako. Kaya iuwi ko na sa bahay namin. Sa balay namin. Ako gusto ko makilala namin yung mga kamag-anak namin sa Leyte. Hindi namin alam. Ay siya Hindi mo ma-share ka sa Leyte. Oo, mag-drive thru ka. Wala kaming trace sa kanila kasi ang originally yung lola ko taga Leyte, napadpad sila sinama siya ng kapatid niyang matanda sa Manila. Bata pa lang, hindi na sila nakauwi ng Leyte hanggang nakagkaroon na ng pamilya ang lola ko sa Pampanga. Sa Bohol siya. Yes. Parang naghahanap buhay sa Manila yung ate niya, sinama siya, maliit pa lang. Then, siyempre, hindi na nakauwi, namatay yung ate. Ang lola ko napadpad ng Pampanga, doon na lumaki hanggang nakapag-asawa. Hanggang sa namatay, hindi na nakauwi sa kanila kasi hindi na malaman kung saan ang pamilya niya. Ayun lang. Mm-mm. Yun lang. Mahirap na i-trace yun pag medyo matagal na. Pero ang alam niya, pero sinasabi niya Leyte, pero may sinasabi siyang apelyido Lagman daw ng mga taga Leyte. Lagman. Saan sa Leyte? Kasi malawak ang Leyte. Pwede sa Bolongan. Pwede. Kasi si Quito is Leyte yan siya. Part ng Leyte si Quito eh. Leyte din. Nagpunta ka ng munisipyo, itanong mo doon. Sino ga-ari mga ganito, ganyan? Malawak kasi ang Leyte. Pag sabihin niya Tacloban sa city lang mismo. Malabo nang mahanap ang mga iyo. Malabo yun. Kasi malawak ang Leyte. Ay, tsaka ang lola ko bata pa lang napadpad na ng Manila. Isipin mo anong taon iyo. 19 Kalawang. Oh. Bata pa lang siya, dinala na siya ng kapatid niya. Sa Bohol ako, dyan baga nakikita yung Tarsier, Cristina Gonzalez. Bohol. Bohol. Maganda rin sa Bohol. Chocolate Hills. Sa Bohol. Mahilig ka sa Tarsier, Cristina? Ang Bohol kasi may fast crop yan sila kaya pwede ka mag-Cebu tapos Bohol. Parang 2 days Cebu, tapos Bohol, tapos Cebu. Nana Kawaguchi Ninja. Oy, si Nana Kawaguchi. Malapit lang naman kasi ang Cebu sa Bohol. 2 hours at Enjay. Parang papuntang Ormoc lang din. Ganun, 2 hours. Fast crop na yun, super cut.
ng sasakyan. Ormoc is in Leyte din, di ba? Hindi. Ibang ang Ormoc. Ay, Ormoc, oo. Sakop pa rin siya ng Leyte yun. Leyte. Oo. Ormoc City. Nana ko Kawaguchi Ninja. Hello po, Nana Kawaguchi Ninja. Nanag Kawaguchi Ninja. Mega shout out. Si Christina Gonzalez, aka CC. Christina Gonzalez. Ay, CG pala. CG. Oh, grabe ang init ngayon ng panahon sa labas din eh. Ano kayang degree ngayon? Alas 12? Ako ngay, lumabas kanina, kainit nga. Agad-agad umuwi ako. Grabe oh, parang mapasong-pasukan agad. Paglabas mo, ay pasukan na. Hindi, nakakatamad din pati lumabas, gawa na ang sasakyan di naman lalamig. Ay, oo. Sobrang init. Lalo na kung nakabilad ang sasakyan, ang hirap magpalamig ng sasakyan ngayon. Buti sana kung may payong yung sasakyan, no? May payong. May Basta lilong. ikaw. May ilong. Kung bilad na bilad ang sasakyan, pahirapan ng Ay, may umaakyat. Ay, wala naman si ano. Ay, sino ba umaakyat? Ay, wala pala. Hindi maniyas yan, si Master Ruby. Hindi kasi ganyan ko tapos nalaglag. Ito kasi marap nagme-message eh. Buti na pipindot agad ni M10 kahit bese. Recording, wait. Ano? Tapos ka na mag-recording ng unboxing. Wala pa. Hindi pa. Tingnan mo kayo yung place ko makulimlim. Wow. Hello guys, this is Manihas and welcome to another video. And for today's video, gagawa tayo ng unboxing. Di meow. Sa kaling taki ko. Huwag kang Ito yung pinili ko sa Lazada last week and tulad ng Dapat dito na. Dapat dito na. Hi guys! Ito na po yung unboxing. Ito po ay made in China. Ito po ay kinakain. Ito biglang dumating ang hindi ko inaasahan, parang pag-ibig lang yung hindi mo inaasahan, minsan siya ang dumarating sa buhay. Ay siya nga. Wow. Ay siya nga. Yung pag-ibig na yan. Ako, di bali na may sapatos bago kaysa may pag-ibig. Yan po si Kiko. Yes, di bali walang jowa, basta't may bagong sapatos lamang po. Basta po yung sapatos ay kaganda. Mga Louis Vuitton, ganoon. Ay, hindi naman. Sayang ang pera. Hindi ho gagamitin yung Louis Vuitton. Talaga. Display lang ho yun sa cabinet. Para makita nyo lang, ganon. Ay, ganda Louis Vuitton. Ay, ganon lang. Naluluma din yun? Naluluma yun, pero nabebenta ng mahal. The more the luma, nabibenta daw. Lalo na yung mga limited collection. Pag limited yun. Pero pag yung hindi naman. Ako sa pagkape, pero ang init. Kaya nga alam mo dito makulimlim, pero nainitan ako. Gawa siguro na binuhat ko yung tubig. Umagang tumawag ako sa amin, makulimlim sila. Parang lately kasi last year naman hindi talaga inulan. Ngayon naman panay naman ulan. BG lang sabi ni Simply Me, ang babaeng marupok, pero hindi po. Anong oras ba ilis ni Anong oras ba ilis ni ito? Ni Master? Ganun pa rin. Mamaya pa rin. Ha? Ganun pa rin ata. Ganun pa rin. Ganda ng mga pinupuntahan ni yung
pasyal ni Christina sa sa Karen? Portugal. Nag-boat pa sila. Magandang lugar kasi yan. Yes. Panay ang swimming, nakakaingit. Baka siguro Christina ang pangalan niya kasi Christina Pauls. I go. Karen Young, mega shoutout sa iyo, Karen Young channel. Yan, kunin ko yung laptop ko. Ay siya na. Tulog tayo. Naantok din ako eh. Parang yung Ako nga, naantok. matulog na, akyat lang ako ng konti din eh. Ay kay Bubanat din yan. Kasi si bata mo yata si Aiden. Sige na, matulog ka na kaunti. At nung ikaw ay Napuyat ako. fresh na fresh. Good morning po sa lahat. Ay sos, kayo gising ko lang. Ay grabe, Adi Fishing. Mega shoutout sa iyo, Adi. Mega shoutout, Adi Fishing. Ang kagigising ko lang. My God. Shoutout sa lahat, sabi ni Adi. Ay, ako na lang kaya mag-edit maya-maya. Edit ko na yung aking video. Ako yung matutulog muna. M10, ano ga? Tapos ka na ba dyan? At kami bababa na at ako'y mag-edit ng aking videos. Adi Fishing, mega shout out. Nanak Kaguchi, ano ito? Mamaya tulog ka na dyan, Kiko. Antok talaga Malamig pa ako. naman dyan. Kanina nanonood ako ng Netflix nung nag-message si Way habang kumakain ako. Hmm. Paano kaya ito nainis ako? Mag-edit lang tayo ng bagong videos. Para Nakagawa na ako para sa thumbnail. saan mo sa akin? Titignan natin kung maganda. Ay, Maganda. hindi ko pa siya in-edit. Maganda yan, gawa ni Way. Siyempre. Tawang-tawa. Pwede magtanong, ano ba premyo sa parapol? Secret daw, simple me. Huwag kang mag-alala, hindi ka manilista. Ano daw? Para sa'yo daw, isang revolto. Thumbnail, sabi ni Adi. Isang revolto ng lalaki. Ang para sa Tuwan, iyo. akit ka dito, Tuwan. Hindi pa ba si Karen? Si Karen kasi makakasagot sa mga katanungan ko dito eh. Sana walang secret. Yun na nga. Yun na nga ibibigay sa iyo, yung isang revolto ng lalaki. Nakalabas yung niya. Tsa. Secret pa nga daw ang kanyang mga palaro. Ay yung mga papremyo. Oo. Surprise. Mamimigay ng cellphone. Wala nang labo ng phone ko. September pa naman matagal pa September po ang aking raffle. September, August, June, July, August, September, June, July. July, next month, August, September. 3 months na lang. 3 months. 3 months na lang. Baka nandito ka na nun.
Hoy, sana walang secret. Malalaman mo yan, simple me, itong talang babae marupok na to. Huwag ka mong galala, ikaw mananalo dyan. Oo, ikaswerte niyan eh. Yung babaeng yan. Ano kayo gagawin kaya ni Master mamaya? Mga rapol. Kasi alam ko mamaya wala to si Adi mamaya eh. Oh, bakit parang may anghel na dumaan? Tawang-tawa na si Simple Me. Ano? Kaninong play? Anong play? Ano sinasabi ni Adi play? Hoy, sana walang sikreto. Play kay Master? Yun ba yung tinatanong ni Adi? Para kay Ayan, wait Master lang, wait mamaya. lang. Tapos na ba? Tapos na. Kukunin ko lang yung ballpen ko. Wow. Dito ako sa Naglista ka na. mahiwagang stock room. Oo, pandagdag. Wala. Check ko lang tong laptop ko kasi, ay, nawala ang hari. Naka-play Anong sa hari? akin si Kito. Naka-play sa akin si Kito saka si Kevin. Sabi ko kay Kevin, ayusin niya yung yung playlist niya para yung bang 3 tab magkakaiba ipi-play ko. Hindi naman ginawa. Kaya nga. Lalabas ako. Doon ako sa kusina. Konti na lang si Kevin eh. Oh, konti-konti na lang. Pinakita Wala sa'yo? pala yung... Oo. Hindi, sinabi niya ba? Hindi. Pero sinabi niya na Sinabi malapit na siya. Hindi ko lang alam Oo. kung ilan na. Pinost niya sa sa TikTok. 700 na lang kulang niya dati. Ngayon, Oo. di ko alam, baka 500. Ay, hindi. Nasa 3-4 na si Kevin. 600 Ayun. na lang. Init, ang init. Mega shoutout sa'yo, Benjamin Mata Jr., Mayasi Vlog. Hello, hello. Super si Benjamin. Ang lalaki nagsasabi na matutulog na. Shout out sa abo. Uy, M10, abo daw sila M10. Parapol mo, 18, si Wait Simple lang, Me. wait lang. Ha? Marami ng request si Simple Me, hindi pa nagsisimula. Raven! Bullshit na yan. Gusto mo Madam Tin, sabit kita sa fishing rod ko na may malaking Bella Channel, hello, hello. kanina pa ako sa baba. Mega shoutout po sa inyong lahat dyan. Kagising lang ang inyong Blue lingkod. natin dyan. Panis ka na doon. Tawag Nakakapagod. nito. Dito Tawag pala nito, kayo. Teka, Madam pupunta ako Tin. sa YT. Ay, boss. Madam Tin. Yes, boss. Wag mo na i-play si Kevin. Matagal na naka-play sa akin yan sa laptop. Hindi mo na Ay, kailangan. ganun? Play mo na ng iba. Tagal na yan. Sayang. Stop ko na siya. Stop mo na. Iba na i-play mo. Alam mo naman kung ilang papasok pag ako nagpa-play. Okay, sige. Sayang. I-off Sa ko iba mo muna na lang muna ibigay. ngayon. Ipasa ko Sa kay iba mo Kito. na lang Ay, ibigay. Kito. Okay, wait. Aywa. Sabi ko kanino, hi, paring Otoy, mega shoutout. Sabi ko kanina, kaninong play, kasi may parapol daw, anong premyo. Hindi ko alam yun.
Kay Anong Imtin. play? Kay Imtin. Yung parapol. Hindi ko rin alam. Ano bang parapol ni Aimtin? Kay Madam Tin pala. Kay Aimtin. Oo. Hmm. Pero kay Master mamaya. Kay Master naman, hindi ko alam kung dito ako. Alas 6, anong oras yung mag-start? Alas 5? Oo. Alas 5. Alas 5. Hanggang ilang oras kaya matapos yung ano niya? Yun yung hindi ko alam. Aimtin Vlog, puro papa ko host mo. Hihihi. Ayun. Walang papak dito. Oy, Di pa ako maka-apply. may ito. Hindi, wait pa siya Wala nag-open. pa. Try mo lang. Dapat Try ngayon lang ng yun eh, try, 19 eh. 19 ngayon eh, wala pa, close pa rin siya. Hindi pa siya nag-green. Mag-LS Excited ka ka daw naman. mamaya. Kahit 1 Excited hour. ka naman. Ayos. Huwag kasi excited. Wala ka daw LS. Kasi baka sa sobrang excited mo is, sabi ng lolo, maghintay naman to. Wala naman magawa to. Hindi nga daw nakatulog sa kakaintay. May prayer ako mamaya. Sabi Naalala ko yung pare ko yung Ramadan dito. Talagang hindi natulog magdamag. Nakaka-set up ng harang niya. Sabi nga kanina, hindi ako nakatulog sa kakaintay. Parang pag-ibig na hindi ka wala. Sabi niya. Pinasa ko lahat kay Hindi meow. Kito. Sino meow? Dadating ko lang meow. Hinihingal ako. Napakainit sa labas. Wait lang, Ako na mag-play bahala. ako. Ako na bahal. Maganda i-play si maganda i-play si Kevin eh. 3 araw. Hindi pala ako nag-play, si Mrs. pala. Baka sabihin niyo ako nag-play. Si Mrs. nag-play sa LP niya. Anong nangyari sa 3 araw? Mabilis? 3 araw, walang clear. Magandang pagka, niya. Yung play PL niya. Oo. Tapos, anong balita doon kay Madam Tin, yung kay boss, yung sa niyo? Maglulubat na ako. Madam Tin, anong balita doon sa yung sa pinapaalaga niyo sa akin? Wala pa yung update. Ganun pa din. Ha? Oh, di pa nadagdagan. Nagpasa siya kanina eh. Ganun. May premiere ako for 1 hour, sabi ni Mayasi Vlog. Anong premiere yan, Mayasi? Tingnan ko lang yung mga andito. Wait lang, ilista ko lang para Nagpasa si Benjamin ng to. Kain tayo from Raven's channel. Ano gang ulam mo diyan, Raven? Premiere. Hi, Madam Raven. Isang Kumusta ng ginisang iyong palaya ba? lalab? Ay nako, nagtatampo daw. Sabi, nagtatampo daw kahapon. Ayaw mo ibiyan to Ayaw mo ibiyan magsumasing kang lumuwag. Sino nagtatampo? Ay may tupak daw, sabi. May tupak. Agoy. Baka may mention. Ay ayaw daw kausapin ni ni Master si Raven. Ewan ko bakit. Gusto dumapo, sinarado ang paliparan. Agagay. Mega shoutout sa paliparan. Nag-shoutout 11 viewers. Maglilista lang po ako para masama lahat. Hindi. Madam, Imtin, hindi yan kagaya ni Mayasi Pa-SC, screenshot, may 3 minute magstay. Yan na, nalubat na siya, nahulog. Kahapon si Kevin,
nagsasabi na magpapalaro daw siya. Pinaplano ko pa lang. Ito si Simple. Hoy, Kevin, ilista mo na ako. Nalaglag ako. Nakakaloka. Ano yun, Boss Adi? Ang init. Boss Adi, ano yung sinasabi mo? Nalaglag ako eh. May dalaw, kapitan. Hoy! Oh, sige. Di na lang ako, Sarah. At ganun din ang type. Madam Raven, shoutout sa may dalaw. Boss Adi, ano yung sinasabi mo May kanina? dalaw daw, may dalaw. Ayun. Ano ba yung sinabi Yun ko? nga, may dalaw. Sabi, ano ba yung parang may sasabihin ka kanina? Yo, si baby. Utas talaga, nautas. May sasabi. Kahit ako patatas laang. Ay, patatas laang sa iyo, Raven. Ay siya, diet nga yan. Baka mamaya mag-utot-utot ka dyan. Ba't ako nalalaglag? Kapit kasi ng mahigpit. Parang di malaglag eh. Nasa dagat kayo kahapon, Adi? Ha? Nasa dagat kayo kahapon? Oo. Doon naman trabaho ko eh. Ikaw ang nagdadrive ng yate? Oo. Ayos ah. Sana all makasakay sa yate. Sana all. Shout Kung out dito sa lang Tilak kayo, ng- bakit hindi? Picture lang kayo doon. Saan ka may set nila ng manok na yate, promise. Oh, 11 million viewers, shout out po. Maglilista lang ako ng lista Sana mo dyan si malutas. Christina Gonzalez. sana Oo, all marunong sabi ko. gagawa ng signature. Sabi ko, parang sana hindi ka kagaya ni Mayasi. May pa stay pa, may pa SSSS pa, may pa bonus. Yung pala, budol lang. Oh, stay ka Ano, lang. hindi ko mag-get. Hindi, si Mayasi Hindi kasi ka napunta naglilista yan. sa LS ni Mayasi. Hindi. Ako ito sure to kasi hindi to. May what's ours din, meron. Ay, banana, meron siguro. Ewan ko kung may mag-donate. Ako yung what's ours magbibigay. Pero merong iba pa na magagamit nyo. Yung ipaparapol ko sa September 16. Wow. Birthday ko kasi yun. Sana boss. may house and lot. Ah! Hindi kakayani house and lot. Ikaw naman, boss. Nagulat Kasi naman ako doon. Jesus. Laging may pasenso si Yasi. Wala namang ayuda. Tama. Ang hindi ko lang, meron yan ako. Sure yan, promise. Ang hindi ko lang nailista dyan, Rob, na tanda mo, yung first time ko na nag-LS, yung ginaid mo. Tanda mo yun? Oo, Yun, sabi ko di ko i-replay yun mo Hindi, yung unang-una pa. Ay, hindi pala yung yung direct YT. Direct YT ako. Yung andun sila RC Amo. Yun, hindi ko yun nalista. Tapos nung iniwan kita mag-isa, yun, hindi ko yun nalista. Pero yung the rest sa baba nailista ko yan. Alis na nga, sabi ni Yasi. Wait lang, isa-isa. Isa-isahin ko pa Hingal talaga ako. Nung iniwan mo ako yun, maraming tao doon. Hindi ko na yun na-reply Isang Yung mga sumunod, ha? mag-i-sponsor daw si Mayor ng isang gabi sa kanya. Isang Isang gabi sa kay Mayor ang mananalo. Ang dagdag ang 200 lang. Anong kapatid? Isang gabi kay Mayor. Utoy. Wait Anong lang po. 200? Nakuha mo 200. Kung may gusto 450 views nga nakuha mo mag-sponsor lahat. po, kung may gusto mag-sponsor, pandagdag, pwede. Wow. Ano, sino ang pinaparinig pinapaano mo? Hindi, syempre, yung Ano mga ba yan? nag-views. Hindi kasi, Views ba di ba, magpaparapol kasi ako sa birthday ko, di ba? Kailan ba? Matagal pa, September pa. Kaya ina-announce ko na para madaming entry. Oo, mas maraming entry, mas may chance na manalo kasi mas marami pangalan.
The more entries. Pareho tayo, September host si Aim. O, parehas daw kayo. Sino? Matagal pa pala. Saka ko na ano yung para sa akin. Wow. Baka mamaya o bukas or kinabukasan nabalitaan nyo na wala na siya, di nahulog sa dagat tapos Lala. hindi na nagpakita. Grabe naman yan. Wag naman. Marami pa nangangailangan ng help. Pumasok sa'yo. Diyan lang muna kayo Baka yung kasi iba napunta isa-isa na ko sa lang. harang mo. Ha? Napunta na yun sa harang mo, kaya hindi ka napunta sa views. Nag-late na? Yun lang. Ganon talaga pag may mga ads. Pero kung wala kang ads, diretso yun. Sarap. Kainin naman sa pinto. Diyan lang muna kayo kasi naglilista ako. Oo, mas maganda yung pumapasok sa harang mo, mayasi, kaysa pumapasok sa view. Yung ano, Mo, sa harang ko. yung ano, Sige, yung 450 views ni Mayasin na palalunan niya, hindi yata pumasok lahat yung views. Eh, syempre, papasok yun sa ad. Depende sa ads, yun. pasok eh. Yun din kasi pag may ads ka, sa ads na papasok siya. Pero kung wala kang ad, tataas yun, tataas. I-click muna ako ha. Nasend ko, di ba nasend ko sa'yo yung ano, yung final Mayasi? Di Sige ba? na, Kiko. Hindi ka na. Sabay ko na siya na Adi Fishing 18, Wimanias, John Rowe, Baka na muna. Maya B. Ravens Channel, Christina Gonzalez, Novi Cabrera. Bye-bye. Saan punta mo pare ko I-clip muna ako. Antok na yan, tulog. Sige, sige. Kagabi ako sleep na. natapos, nakauwi na ako sa trabaho ko kagabi. Kaya ng umaga ng 5:30 ng 5:30 morning. Grabe. Grabe si boss eh. Nagano lang doon, nagkwento-kwentuhan lang. Sa Walang dagat. ginaga. Walang napaka-boring niya kasi ngayon kasi wala pa nag-open mga mall, mga hotel. Sa dagat lang ang allowed ngayon. O siya, sige na. Kaya, Sige. Bye. Sige, bye-bye. Thank you, Kiko. Kain po tayo mga Maya kapatid. Sige, kain lang po. Wait lang, sandali lang. Dali. Oo naman. Sinigang na bangus. O, di ba? Ayan. Hindi ko na ma-scroll yung iba, Uli, i-reply ko na lang siguro ito mamaya. Ito. Yung kwan. Oo, yung sa una-una kanina. Ang andun lang naman sila Christina, sila Dats Frances. Sino pa ba yun? oh, yun lang, kanina. Si Das Frances. Sinanyway, Yung una kanina. nagpasok si Prince Al kanina. Si Prince Al, andyan. Andito na, nakalista na si Prince. Message ko. Si Mark Ablay, andyan din. Si Karen, andyan din. Andito na si Mark Ablay, wala pa. Baba mo na ako saglit, ha? Baba mo na ako saglit. Sige lang, Sige. boss. Sino pa ba yung natandaan nyo? May Raven guys, Channel, premiere ako andito na. later.
Mayasi kung may ano kang bagong katulad niyan, bago mong videos, pwede yan. Huwag mo lagyan ng ads. Damihan natin ng views. Siguro sila Adi Fishing, Enrique Fishing Adventure, sila Asong Gala, nagkikita-kita yan kaso di magkakakilala. Asong Gala? Sino yung Asong Gala? Oo. Sa kabilang GC yun, yung umakyat din sa LS ko dati, nung pinag-LS ako ni, pangalan nito, ni Raby. Kasi parang parehas sila ng ano, sa ano din yun sa yate. Bismillah, bismillah, Pero kung bismillah. nasa Qatar lang, hindi magkikita-kita yun. Oo, Qatar nga lang din. Dito rin si Asong Gala. Sino pa ba yung natandaan nyo kanina? 1, 2, 3, 4. Ah, si Mike Raving. Kauna-unahan. Mayasi tamo yung ano ni Kevin Mike Dayo, Raving. 1,200 na yung kanyang views ng brief niya. Right? Paano? Wala pang ad. Oo, viral na. 2 days pa lang. Ang galing. Kiwi Tsaka, ako na baka siyak direct-dagat- no eh. Tsaka may Yung panalo ano, siyang yung... view. Doon niya Ano pinasok. ba yun? Nireply ko yung premiere ni Ay, 12 minutes. Ba't Grabe. ayaw? Ang tap. Ba't ayaw? $8 million. Hahaha, budol Oo, yan. Sintrol. Wow 1,200 plus. talaga. Butol yan. Oo, kasi wala pa siyang ads eh. Papasok yung views niya doon. Sino yung budol? Sino budol Si maya? Kevin. Ewan ko ba? Si budol Kevin. ba? Alam ko nanalo si Kevin ng ano 'di ba ng views nung nakaraan kay Master Enrique. Oo. Hello. Pinasok niya yan doon sa ano Ano niya, yan? sa brief. Pizza? Oo. Sino nandyan, we? Pamangkin ko. Si Dane. Oh, Nakita anong mo yung dala? pinadala ko? Pizza. Pero dala mo ano? Meron ako pinadala sa Hindi. message. I-review ay i-reply ko na lang mamaya. Anong oras na ba sa Pinas? 5:00 na no? O, di ba meron na? Sabi ko sa iyo ay. Okay na ba yan? Pinindot mo na? Pinindot mo na? Pinindot ka na. Oo. Pero nabura mo na yung ano, nabura mo na yung isa. Tapos para ma-set up ko. Ano mas Raven's channel, thank you, Padala ko Sisi. Editing ako, BG, after mo 18, may premiere ako. Pero Okay, napindot- noted, Kasi. Pinindot mo na, hindi pa? Matapos para. Pindot Teka, na. sis, anong oras na ba? Anong oras na ba sa Pinas? Kasi mag-start sila dadatchin ng Okay. What's Our Rating 6:00. Oo. Anong oras na ba? Di ayos na. Hintayin mo na lang yan hanggang 2 days. Huwag mo nang gamitin mo na account mo ulit. 5:45 mag-ano na ako, mayasi, mag-out na ako 5:45. Mga 5:40, ganun, 5:50, mag-out na ako. Ay, salamat Sisi, support Sisi. Salamat, maraming salamat. Mga 5:50, mag-out na ako, mayasi. 5:30. Mga 5:50, mag-out na ako, 5:45. Para Maya set siya up mag-set ko. up. Pero 7 o'clock, merong ano, may iba pang may premiere. Ay, may kasabay. Set up daw niya. Yes, Mga yung kay Ricky. 5:50. Rickness Adventure na upload. Ano? Walang pasok. Wala. Rest day today. Yeah.
Mga pizza. Mayasi, mag-set up ka ng timer dito sa Saudi ng mga 1:30, 1:40. What time kaya? Ano? Pinas time kasi para di magulo. Mga 5:50 sa Pinas. I-open mo na yan. Yung 550 sa May, Pinas, ano ka? para 6 na ngayon dyan sa Mag atin. 6 na kaya? Ay, ganun ba? Para 6 na, 1 o'clock na rito eh. Oo, Oo, halos 6:10 na. Sige, set up mo na ngayon. Set up mo na. Mag-out na rin ako. Nakailang oras na ba ako? Bilis. 1:40. Hindi. 1:33. Oo nga. Sige, set up mo na Mayasi. Set up mo na Mayasi. Tapos ibaba mo yung link dito. Hindi nagda. Salamat si January. Salamat. Bili nila. Dito ka na sis. Nakalista ka na. Sama-sama sa raffle. Nobe Cabrera. Sana sa Paayda mo to siya. Anyway. Mamang, pahingi ako mamang. Pagka ko. Mamang, pahingi, mamang. Mamang. Benjamin Mata. Nakalista ka na dito, Benjamin. Diya ba yan? Dito kay LS. Salamat si Pahingi. January. Christina. Sabi- Labas na ako. Oo, mag-umpisa na kayo sis eh. Mag-out na rin naman ako. Uy, Salamat. Uy. Mag-out na rin ako. That's Frances. Thank you. Start na. Hindi. Oo, sis. Mag-out na ako. Pasok ako sa GC para makuha ko yung link. Noted. Mayasi, start mo na Mayasi. Sarap ng pizza from Raven's channel. Sige, Kaya noted nga. si That's Frances. Noted. Hintayin ko lang yung ibababang link. Sabi ko mag-register. Ay, i-register ako na ulit. Ano na? Mag-comment ay. Siya mauna na ako bumaba, MTN. Sabi ko ko. Okay, thank you. Mag-out na rin ako eh. Sige na, baba na rin ako. Bye-bye. Okay, Kasi si bye-bye. Jun, nakailas na si Jun. Hindi na naman. On man. Sige, bye. Thank you. Mayasi, ano na Mayasi? So, thank you po sa 8 million viewers na nandyan. So, mag-out na din po ako. Thank you very much po sa pag-stay ng 1 oras at kalahati. Thank you very much. Bye. Maya. Thanks, Doc. Bye, CC Raven. Thank you. Na-press ko pala yung comment mo, CC. So, bye guys. Bye. Thank you po. Thank you sa pag-stay. Thank you very much sa pag-stay. Bye. Thank you. Mag-e-end na rin ako.